Ayan po, at yun nga, pupunta kami ngayon dun sa ano, dun sa tinatawag na Tumatarayo para mapuntahan din nila. Kasi bakyat yun. Bakyat. Hawak. Oo. Yan nakatira ano? Kapatid ni Rica. Yung Jason. Paahon na to, ahon. Doon lang tayo abot sa ano, I Love Tumatarayo. Dapat matibay yung motor dito. Di ba? Meron pa yan. Ito na. Ano, first time? Maganda sa taas. Promera. Puro po, Promera. Hanggang dito lang tayo. Hindi na tayo bababa. Dito lang tayo. Ha? Bahay? Di ba? Alin? Andito na kami sa Tumatarayo. Tanawin. I love Tumatarayo. Pwede tayo mag-picture dyan. Tumatarayo. Maganda dito. Diba? I love Tumatarayo. Ang Tanawin dagat. Para iba naman yung makita nila. Hindi yung puro lake. Go. Ito ba nga? Atiran po. Oh, view. Ito view. Sige nga.
Sigurot na nilang Dito ako sa barracks. 4:55. Yo. Doon na kami sa barracks. Grabe, pagod. Sakit. Sakit sa paa. Ate Bidang. Hello! Pagod sa biyahe. Ito, Diyos ko. Ayan, gutom na. Luto ako ng pansit para makapag-merienda muna kami. Pagkakain, edit habang nagsasaing. Kasi yung ulam namin panggabihan ngayon, lutuin ko talong. Lagyan ko na siyang itlog. Pagod sa biyahe, napakalayo talaga. Layo. Hindi ka pwedeng hindi maligo doon sa hospital. Puto napakalan. Yung mga singaw ng mga pasyente. Kasi ito may sabaw. Para makahigop. Meron nga doon, basta sarap. Baka Okay na siya. yung